Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko di sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mentras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, Karon sa kasugpon sang ikadawang nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan, sang Katarungan. Ano ang buot mo silingon, Jack? Gusto sa partner ko nga magpalayo pa ko sa ilasang mangin anak namon. Mauntad na ako sobra ko. Amoy nang luyag niya. Oh, amo bala? Oo, sir. Naluoy naman ako sa iya. Hindi siya mapahamtang kung wala ko sa tupan niya. Grabing kabalakan niya sa tagsang maglakat ako. Tiyo. Normal man ni na, Jack. Asawa mo siya. Kag hindi man niya luyag may malani matabo sa imo. Oo, sir. Ate, sir, mamuna na ha. Tapuso na lang namon ang trabaho namon. Ang parte sa ilan ni Major Belbes, kag sa doon kaupo niyang nabilin. Oo, Jack. Wala ko sang mahimo. Bisan punggan ko pa ikaw. Wala man gihapon ako sang mahimo. Nakadesisyon na kamo sa asawa mo. Oo, sir. Luyag man sa palang asawang ko nga makapangabuhi nga wala siya nagkakabalaka. Amo gani. Naintindihan ko Ate, okay. Papaloon ko na lang si Sir. Pero sa banta ko, daw kulang gid ang grupo kung wala ka siya. Hindi, sir. Aram man ang mga upod ko Mapadayon ayan sila, bisan wala ka na. Istoryahan ko sila. Sa banta mo, mapadayon sila. Kung lalo man ang ilang mga desisyon, wala man ako sa mahimo, sir. Gani man. Pero kung ikaw ang magdesisyon, nagkapati ako nga tumanon nila. Istoryahan ko sila, sir. Abi mo, Jack, kung ako lang iyang pamangkuton, di ako luyag magbiya ka sa grupo. Sir? Oo, Jack. Aton lang ini-istorya nga duha. Malaway na kung mabatian pa sa iban. Pero abi mo, Jack, mas may salig pa ako sa imo. Sang sa mga upod ko ng mga pulis. Sir? Oo, Jack. Labi sa operation. Dako ang salig ko sa imo. Nga mangin successful ang operation basta ara ka. Hindi masiguro, sir. Hindi. Wala pa ako sa ipatrabaho sa imo nga wala matuman, Jack. Nahimo mo nga wala sang hasol ang tanan nga ginpatrabaho ko sa imo. Sir? Kag kung madula ka, dako ka nga kakulangan sa grupo, Jack. Hello? Jack? Oh, kamusta ka dyan? Okay ka lang? Hopat. Ayos lang kuliya. Hindi ka magkabalaka. Ay, salamat kung magsubong si na Jack. Ikaw, kamusta ka na? Okay lang kami diri, Jack. Ate Mayo. Oh, saan ka mapauli? Wala pa mabalaan pa, pero madugay-dugayan siguro ako diri. Ha? Ay, nga aman. Damo kami obra. Pero abi mo, nagka-lisensya na ako kay sir. Sang ano?
Nga mauntad na ko obra sa ila kung magpakasalan kita. Ate, nagsugod siya. Oo, naintindihan man niya ako. Ay, ante, salamat kung magsubong si na Jack. Jutay na lang ako natpat. Mangin kaupod mo na ko oras-oras. Ginahidlawhan ko ginang matabuin na Jack. Hindi ko makita ka nga. Oras-oras ara sa tupad ko. Kaupod ko ikaw sa tanan nga tion. Matabugi din apat. Tungod, sugod naman siya. Ay, luya ko naman nga magtaway naman. Hindi madulo sa pensar ko si nanay. Sanggintam ko siya. Ate, ano nakabisita ka sa iya? Wala pa. Pero makato ako dito. Antes ako magpauli dira. Oo, Jack. Duawa siya. Sila ni Papa mo kasang utod mo. Oo, pati ba? Maghanda ka mo, Jack. Amo na yung ginahulat ta. Sunosaset, ara subong ang mga target sa lugar sa mga Muslim. Nagabot sila kainas ang kagahon. 3 sila. Ginahulat ko na lang ang search warrant. Kung magabot ato, malakat tayong kita. Kinanglan preparado kita, sir. Lugar sa mga Muslim ang sudlon ta. Basta ko magbato sila. Madamo kita, Jack. Ang bagusubong nga head sang unit nga ginbayaan ni Major Belbes naga-coordinate sa akon. Pero may kami naga-istoryahanay. Nasiguro ko aton si Jack agresibo man. Pareho ang katuyuan naton. Awayon ng illegal nga druga diri sa aton lugar. Mayugid ko magsubong sila, sir. Sige. Maganda na kamo. Pagabot sa warrant, malakat na kita. Oo, sir. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now.
Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In this Pito ka
Maimportante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan. Nga, boss. Ano na talupangdan mo kay Amable? Daw nagliwat mga galaw niya eh. Panila ko daw nagtinarantado na sa iya. Ha? Oh, Yan. galikaw ko ni istoryahon ko. Duwi sigana mamati sa akon. Duwi sigana sang ginapobra ko siya. Boss, basi bala kung kulang lang ang ginhatag mo sa iya. Ano nga kulang man? Sobra-sobra na gani mas yung... Oh, di man gali. Problema lang kayo sugod sa madulang kontak na dito sa ginapapatilaga ko sa lugar ni Jack. Dito sa Negros? Sa Negros. Oo. No, nagluya siya. Oh. Hindi pala nga daw siya man ang ginsugo mo. Na mong manilag dito sa kay Jack sa Negros. O hindi pala? Man gani. Pero but lang. Duda lang ko kung nakalakat na siya. Boss, Bala kita og gago siya karon. boss, basi kung maniman nila ning lakat niya, boss. Eh, hindi magura. Mapusdan man siya. Basta kaya mo na. Natalupangdan ko sa iya do naglain mga hulag niya eh. Ano sa imo, boss? Kung ako ang malakat sa Negros. Ano? O, boss, ako ang mamonitor kay Jack. Pwede man na. Dali lang. Baila nanay. Piyoon ko na nanay si Mable. Tawag ko siya. Mamangkot ako sa iya kung paano na ginapaubra ko sa iya. Salamat kay nakunta ko ikaw, Karding. Oo, sa saan pang panawag ko sa imo. Oo, hindi ta ka makontak. Gani, kaya bi ko anay kung lain ang number mo. Si Dumeng? Wala na siya. Oo, hindi ko na siya makontak. Ambot ko na anong natabo sa iya. Oo, eh. Kadako na sang nahatag sang kilala ko sa iya. Ambot ko na nung natabo. Nga gulpi lang niya ginutod ang komunikasyon namon. Ote, ako to naglain sa boss ko eh. Ari Karding, kwarta gini. Oo. Inatag na sa kilala ko. Basta matuman lang ipaubran niya sa imo. Ha? At yan mo to eh. May ginapamonitor lang siya dira nga tao. Oo, hatagan mo lang siya sang impormasyon. Kwarta na. Oo. Wala problema galing kwarta. Sige ha, iatag ko na ning number mo sa iya ha. Para rikta na lang sa inyo nga duang transaksyon ha. Hindi na ko dahil mag-intra. Kung natagan ka niya sang kwarta, kagatagan mo mang kote, pasalamatan ko gede. Sige Karding, sige. Okay, tawagan ko siya. Oo, i-plaster ko ikaw sa iya. Ihatag ko man dayon ng number mo para nga makasugilanon ka mo. Sige. Sige Karding. Bye. Ay, salamat. Salamat kay nakunta ko si Karding. Salbar na ako sini. Padiretsuhon ko na lang siya. Padiretsuhon ko sa istorya kininyo.
Bahala na sila nga duwang magtransaksyonalay. Wala na ko daya sa labot. Para kung makaibalugin man sa Jack nga ginamonitor sa gihapon, guwa na ako sa problema. Oh, salamat kid. Salamat kid nakunta ko si Carding. Dahil lang, tawagan ko si ninyo. Hello, Oh, Chomable? ako ni. Ikaw na eh? Oh, ako ni. Ano ka? Biko, ikaw ang malakat pa ni Gross? Oo, tani ninyo, bro, hindi na kinanglan. Kaya nakunta ko na si Carding. Siya nang bahala. Kamabla. May tani ko ni ikaw gid ang nagtrabaho si Nicho, para nga piyogid. Oo, tani, galing kay hindi ko mabayaan siya sa wahol. Pero may lang nagalain ng pamantyag. May edad ng daan. Di ano nang istorya nyo sang kilala mo? Atong si Carding. As Carding? Oo, kasturya kami bagulang. Ari gani, mande. Ihatag ko na lang sa imong number niya, ha? Aha. Kamu na lang ang duwa yung transaksonanay. Nakaibalo naman to siya. Kamu gani nga ginahulat niyang tawag mo. Babala. Oo. Pero basi kung palpak ni Cho? Hindi Kag magastuhan ng tabla? Hindi Pero yung kilala mo to pala sang gulpi na itong dula. Hindi Okay niya si Carding yan ninyo. Istorya lang ka mo. Kwarta man ang lakat siya eh. Pero okay na siya, masaligan na. Kung sa kwarta, wag kita yung problema, matagi ko. Pero oras nga magabot malang ginakontak ko. Oo. Kwartahan niya lang, kuya. Kasi ako mapatay na siya. Sa inyo. Ninyo, hindi ka magamos na. Oo. Chomable. Formal ko yung magtransaksyon mo. Gabayan ko yung sang gusto. Kung pilang ibungat nyo, ginahatag ko man. Basta ang ginapobra ko, ubraw lang. Pero kung intoon ako, lain na yung sugulan ng Chomable. Ay, kukuha na. Okay na si Carding ninyo. Okay na siya katama. Ako nang nagpasalig. Okay, sige. Pero kung may problema siya, ikaw yung sukton ko, Chomable. O ano? Nakaplastar na kamo, Captain? Ate, okay. Dungan ang hulag ta. Pagsunod naman diri, sunod man dahin kamo para makordon ta ang area. Oo. Okay. Maximum tolerance. Kung hindi sila magbato, dakpunta sila. Pero kung magbato, wala na kita sang mahimo. Okay, hulag na mo. Masunod naman kami dugay-dugay. Sige, bye. Jack, Sarge, dali na mo. Masunod na kita sa squatters. Nagasunod ako, sir. Jack, ang magbato lang ang among inyo, ha? Oo, sir. Kuhaong gidato sila. Oo, kabay pa nga wala siyang kabuhi nga madula. Kabuhi ka man nga madula. Kung hindi ka malikawan, ilang kabuhi ang madula, hindi aton.
Grabe ang sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Macolod. Aksyon Radio.